ni Irala. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Nais ko sana kayong mag-subscribe at mag-like sa aking mga istorya. Simulan na natin. Si Roble ay tubong Negros. Nagbakasyon ito sa Mindanao dahil gusto niyang makasama ang paborito niyang chewing. Ang kanyang chewin ay isang dayo noon sa Mindanao. At dahil may nagustuhan itong dalaga, pinilit niyang iwan ang Negros at sa Mindanao na bumuo ng isang pamilya. Isang hapon si Roble at ang mga pinsan niya ay pumunta sa ilog upang manghuli ng isdang uhulamin na panghapunan. Sa di kalayuan, may napansin siyang batang lalaki na sisipat-sipat ito sa kanila. Habang tuwang-tuwa na ring magtampisaw ang kanyang mga pinsan at lumapit siya dito. "Bata, tagasan ka?" wika ni Roble. Hindi to umiimik at tanging ngiti lang ang ginaganti niya rito. "Ha? Ako nga pala si Roble. Nagbakasyon lang ako rito. Pwede ba kitang maging kaibigan?" wika ni Roble. "Gusto mong samahan kami manguli ng isda at maligo na rin?" Tumangutangulang si Buyong at tumalima lang ito. Di naglaon, sabay na rin silang naglalaro, naliligo at manghuli ng isda. Magbabandang 5:00 na ng hapon na sila ay natapos. "Hahatian na lang kita ng nahuli nating isda nang may uulamin ka," wika ni Roble. Sumagot ito ng mahina at sinabing, "Wag na, masasayang lang yan. Sa inyo na lang at pagsaluhan nyo na lang," wika ni Buyong. "Ganun ba? Salamat ha. Malaking bagay na ito at marami-rami na kaming malulutong putahe sa mga isdang ito," wika ni Roble. "Sige na, uuwi na ako. Baka hinahanap na ako nila tatang at nanang." At mabilis itong tumalikod. Sila naman ay nagmamadaling umuwi, baka maabutan ng kagat ng dilim sa daanan. "Don, kilala mo ba yung batang iyon?" wika ni Roble. "Hindi, Kuya Roble. Pero madalas namin siyang nakita, lagi kung saan. Niyayayaan minsan namin maglaro pero hindi ito sumasagot. Kaya inahayaan lang namin ito," wika ni Dondon. "Ha, ganun ba? Kawawa naman siya. Walang ibang kalaro. Sige, habang nandito pa ako, ay kakaibiganin ko siya. Para naman may makausap siya at hindi naman laging nag-iisa." "Buti nakauwi na kayo. Susunduin ko sana kayo." Pasensya na po, tiya. Nalibang lang po kami sa paglalaro sa ilog. May bago nga po kaming kalaro na ang pangalan ay Buyong. Kilala niyo po ba siya?" wika ni Roble. Gulat na gulat ang kanyang tiyaing. Nais niya sana itong pangaralan, pero biglang dumating ang kanyang tiyuhin na galing sa bukid. "O Roble, kamusta araw mo dito?" wika ng kanyang tiyuhin. Okay naman po. Kahit isang araw pa lang ako dito ay may nakilala akong kaibigan na ngalan ay Bayong." Nahintakutan ang kanyang tiyuhin. "Ano ka mo? Naging kaibigan mo ang batang si Bayong?" Napatamaan si Roble at nagulat sa reaksyon ng kanyang tiyuhin. "Bakit po, tiyo? Ano pong problema?" wika ni Roble. At naging mahinahon lang ito. "Basta Roble, pag inaya kang pumunta sa kanila, wag na wag kang sumama." "Bakit po, tiyo? Ano pong dahilan?" At matapang na nag-iisip ito ng idadahilan. "Basta, masyadong malayo ang bahay nun. 3 bundok ang tatawirin mo at maglalakad pa kayo
ng 3 kilometro. Sa dulo pa kasi ng bundok ang nakatirik ang bahay nun. O siya, magbanlaw na kayo. Maya-maya ay maghahina ang tiyahin mo. Baka malamigan pa kayo. Wika ng kanyang tiyo. Sige po, tiyo. Lumipas ang mga araw, lalong nagkaroon siya ng kaibigan. May isang dayong galing sa Bacolod at ubog ng yabang. At pinagtsatsagaan niya itong kausapin at wari siyang ginagawa nitong alipin. Kung makapag-utos ito sa kanya dahil sa pakikisama, sinusunod niya lang ito. Isang araw na nakita nila si Buyong na may daladalang tapang binti ng kabayo. Buyong, saan ka pupunta? Ihatid ko lang tong in-order na tapa. Wala ka na bang ibang gagawin pagkatapos niyan? Wala na. Basta ihatid ko lang ito at wala na akong gagawin. Ay nga pala, nakalimutan kong ipakilala sa'yo si Tope. Galing siyang Bacolod. Kagaya kong bakasyonista rin siya. Tinitignan lang ito ni Buyong at walang ano-anong sinasabi. Buyong, Tope nga pala. Ayos! Mukhang may isa na naman akong mauutusan dito. Wika ni Tope. Sabay abot ni Tope ng kamay pero di naman ito nililingon ni Buyong. Ano ka ba? Ang suplado mo naman? Ganyan ba tratuhin ng iyong boss? At dahil sa asar, sinipa niya ito at kamuntikan ng nadapa si Buyong. Kalma lang, Tope. Wag ganyan sa kaibigan natin. Wika ni Roble. Ayaw ako pansinin nito eh. Diyan na nga kayo, mga weirdo. Dahil sa asal niya, ito ay hindi siya nagustuhan ni Buyong. Pagpasensyahan mo na siya. Baka may pinagdadaanan lang ito. Wika ni Roble. Hindi maganda ang timpla. Ngiti lang ang tinugon ni Buyong. Tara, samahan na kita. Pero, hanggang bukana ka lang. Antayin mo ako. Bakit, Buyong? Sasamahan kita kahit saan ka man magpunta. Kaibigan kita eh. Pagkasabi niyon, ay biglang napasulyap si Buyong at bigling niyang binaling ang kanyang tingin sa malayo. Oy Buyong, ang lalim naman ng iniisip mo. Ang sabi ko, kaibigan kita. Bakit? Mali ba ako? Napatingin siya kay Roble. Ikaw lang ang kauna-unahan kong kaibigan at nagsabi ng ganyan sa akin. Wika ni Roble. Tara na nga, Buyong, at baka lalong umalat pa yung tapa dahil sa pagpatak ng luha mo. Sabay tawa ng dalawa. Pagdating nila sa hiwalay na daan, pinaghintay niya si Roble. Antayin mo ako dito ha. Wag na wag kang susunod. Ha? Anong meron? Samahan na kita. Wag na. Mas ligtas ka dito. Gaano ba kapanganib? At pinagbabawalan mo ko? Basta, makinig ka na lang. Tsaka maraming makamandag na ahas doon. Baka kung ano pang mangyari sa'yo. Ano na lang ang sasabihin ng mga tiyahin at chewing mo. Mas mabuting mag-antay ka na lang dito. Okay? O siya, sige. Basta dalian mo ah. Oo, sandali lang ako. At yung billing ko ah, sundin mo. At mabilis namang tumungo si Buyong. Sa di kalayuan, nakamasid pala si Tope at ang bago niyang katropa. Oy! Asan na yung weirdo mong kaibigan? Wika ni Tope. Nandyan lang. Sabay sipa at suntok ni Tope. Ano bang ginawa ko sa'yo? Wika ni Roble. Kung hindi mo sana ako pinakilala kay Buyong, hindi sana ako mapapaya. Galit na galit at pinagtulungan siyang bugbugin kasama ng mga tropa ni Tope. Bumulwak ang dugo ni Roble at hindi na ito nakatayo dahil sa daming bugbog ng kanyang tinamo. Basta na lang itong iniwan na nakahandusay. Sa daanan, maya-maya may sasakyang pumarada para tulungan
ang kawawang si Roble. Agad itong tinakbo sa pinakamalapit na ospital at hindi maganda ang lagay nito. Pinatawag ang kanyang mga tiyahin at kailangan itong dalhin sa pinakasentrong ospital ng Mindanao kung saan ang kompleto ang kagamitan para sa agarang igagaling ni Roble. Ang mga pinsan niya ay iniwan doon sa mga kamag-anak sa sentro upang matutukan sa paggaling si Roble ng kanyang mga tiyuwing. Ano na lang ang sasabihin ng mga magulang nito at ganun ang sinapit ng kanyang pamangkin. Kaya todo alaga sila sa ospital. Buti naman at naiintindihan ng kanyang mga pinsan ang mga pangyayari at hangad nila nitong gumaling para walang hidwahan sa magkapatid. Samantalang nagtaka si Buyong kung bakit nawala si Roble. Sa kanyang paghahanap, nakita niya ang isang marka ng dugo sa daanan. Roble, asan ka na? Akala ko ba hihintayin mo ako rito? Napatingin na lang ito sa langit at nagwikang, Asan na kaya ang nag-iisa kong kaibigan? pumunta ito sa bahay ng kanyang tiyuwing. Bakit walang tao? Asan na sila? Gusto niya sanang magtanong sa mga tao, ngunit ito'y ilag sa kanya. Baka iniwanan niya na ako. Wala talaga. Ang mga tao, puro sinungaling. Wika ni Buyong. Makalipas ng ilang araw, namataan niya si Tope at mga bago nitong katropa. Oy, balita ko lahi kayo ng mga aswang ah. Baka kinain nyo na si Roble at mga tiyuhing na ito. Sabay tawa ng malakas. Aswang-aswang? Kwentong barbero lang yan. Inapunan lang ito ng matalim na titig ni Buyong. Sabay alis at naghihiyawan pa ang mga ito at bilang pangungutya. Apre, totoo bang lahi ng aswang sila Buyong? Sumagot ang isa. Oo, bantog ang lahi nila sa lugar natin. Ako pare, kaya ako nandito dahil sa edad kong ito, marami na akong napatay. Yung aswang-aswang na yan, bawang lang at asin ang katapat niyan. Wika ni Tope. Ano, puntahan natin ang bahay nila? Naku Tope, malayo yun. Tatawid ka pa ng 3 bundok at maglalayo ka pa ng malayo. Sa bandang dulo pa yun. Mga duwag ba kayo? Yung matapang ay sumama sa akin. At yung mga duwag magtago na lang sa palda ng nanay nila. Wika ni Tope. Bukas na bukas ay lalakad tayo. Pagsapit ng alas 5 ng umaga, nag-umpisa na silang maglakad at inabot sila ng alas 4 ng hapon bago nila marating ang baryo ni Buyong. Puro mga kubo ito at magkalayo ng konti. Ano ba namang mga bahay ito? Ang sarap sunugin. At umiyaw siya para mabulabog ang mga nakatira doon. Akmang sisindihan na ni Tope ang isang kubo na may biglang lumabas na matanda. Iyo! Naliligaw ata kayo. Masyado nang malayo ang lugar na ito para magsadya kayo. Anong pakay niyo dito? Wika ng matanda. Wala namang maganda dito. At saka anong pinagmamalaki nyo? Puro kubo lang naman mga bahay dito. Hindi maganda tignan. Wika ni Tope. Natakot na ang kasama niya. Tama na yan pre. Tara na. Kung naduduwag kayo, ay umuwi na kayo. Tamang-tama naman ang pagdating ni Buyong na may dalang nakabalot na dahon ng saging na isang karne na tumutulo pa ito. Bigla itong kinuwelyuhan ni Tope at pinagsusuntok sa muka. Ikaw na weirdo ka? Ikaw may atraso ka pa sa akin. At si Roble nagbayad. Alam mo ba yun kung nasaan ngayon si Roble? Ayun, nakaratay ang iyong pinakamamahal na kaibigan. Nagtiim ang baga ni Buyong
at akmang dudukutin ang lamang loob nito. Buyong! Mag-ulos dili ka! Sabay-sabay ng matandang lalaki sa kanya. Sabay dukot sa bulsa ni Tope. Sinabuyan niya ang matanda ng asin pero hindi ito natinag. Bagkus nagwika ito ng, habang nakakapagpigil pa kami, umalis ka na! Bilisan mo! Tumakbo ka na! Nagbago bigla ang boses ng isang matandang lalaki. Nanginginig si Tope at halos nagkakandara pa na siya sa pagtakbo. Umiiyak si Buyong at nagwikang, patawad kaibigan, pinag-isipan kita ng masama. Nang gabing iyon ay pumunta siya sa ospital, lingid sa kaalaman ng mga tao doon. Pinahiran niya ng hiyas na itim si Roble sa kalunos-lunos na kalagayan nito. Nagwika si Buyong na, igaganti kita sa araw ng anihan. Bulong niya sa tenga ni Roble. Kinabukasan, laking pagtataka ng mga doktor at mga tsuing ito ang nakaratay na si Roble na puno ng benda at simento. Ang buong katawan ay biglang naglalakad na ito at pinapatanggal ang mga benda at simento nito. Dahil mainit daw at wala na siyang ibang nararamdamang sakit sa katawan, parang himala ang nangyari. Kaya pinatest nila ito at gulat na gulat ang mga doktor kung paano nangyari ang isang baldado ay biglang gumaling. Hindi nila matarok ang mga pangyayari. Makalipas ang ilang araw, nakauwi na rin sila sa bahay ng tsuing niya. At hindi niya nakita si Buyong, samantalang bigla na lang nawala si Tope nang walang bakas. Hinanap nila ito pero walang makapagsabi hanggang bumalik na si Roble sa Negros. Baon-baon ang karanasan na hindi niya malilimutan. Okay, mukhang may karuktong pa itong pagkakaibigan ni Buyong at ni Roble. Sana subaybayan natin sa part 2. Mag-comment lang kayo dito at isa-shoutout ko kayo sa part 2. Maraming salamat sa pag-subscribe at sa mga sumusuporta sa channel na ito. Hanggang sa muli, salamat. At maraming salamat din sa nag-send ng istorya. Hanggang sa muli.